biyaya sa pagkalagin sa amin, sa member ng Honda Squad, Northside, at sa mga tao na nasa paligid po namin sa Urusunan Ama. Maraming salamat po sa blessings na ito na ipagkakalog po namin sa mga bata nito. Sa hinilig po namin yung basbas, sana pagpapagpayan po namin ito. Sana makatulong pa po kami sa ibang mga tao, Ama, at pagpalain mo lahat ng taong manangito at ng pagpapagin namin sa kanilang mga bahay, Ama. At ang kamay, iniwan po namin sa pangalan ng Manak at sa Kristo.